Ito ang Byahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Nagbabalik DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. This is Byahe at eto na nga po ang unang stop ng ating biyaheng pinagtagpo pero hindi itinadhana. At ito ay para sa mga matagal nang nagmahalan na nauwi din sa hiwalayan. Love, life has a way of making bad jokes to people. Yung tipong nag-invest ka na, bumuo ka na ng pangarap kasama siya, on the way ka na sa punto na tumanda kasama siya, tapos magbibiro ang tadhana at hindi nyo kakayanin dalawa. Sa mga ganitong pagkakataon, sa totoo lang, nakakatroma. But it makes you value time and relationship even more. Kung mapapansin nyo, yung mga taong galing sa matatagal na relasyon, kapag nagmahal muli, mas nagiging mature mag-handle. Mas mabilis nilang nasusurpass yung honeymoon stage or tweetum stage at mas nagiging totoo sila sa relationship. You wanna know why? Because they are tired hopping from one relationship to another. Andun na sila sa punto ng buhay nila na they just wanna be with someone who will make them feel safe, accepted, and loved. So if isa ka sa mga taong nanggaling sa matagal na relasyon at nauwi sa hiwalayan, please do not get disheartened to love again or traumatized by failed relationships. Mapagbiro lang ang tadhana, pero dinadala ka niya sa taong dapat at karapat dapat mong makasama sa pagtanda. Remember to always be patient and stay hopeful, my love. Okay? At eto na nga po ang second stop ng ating biyaheng pinagtagpo pero hindi itinadhana. At ito ay para naman sa mga taong nakahanap ng prospect na mahalin at ingatan pero naging item lang at hindi nagkatuluyan. Aray. Aray ko. Naku, madaming ganyan, love. Yung mga nagkakilala online, nagkagustuhan, nabuyo ng iilan ang ending. Nga, wala naman. Pero ang masakit kasi doon, my love, may isang umasa, may isang nag-effort at may isang na-fall. Kaya sa mga kabisyo natin, sana kung hindi naman kayang panindigan, wag nang simulan. Kasi it may mean nothing to you, but it means something to someone. Kapag tumanggap ka ng regalo, kapag tumanggap ka na ng mga bagay na alam mo namang hindi gagawin para sa'yo nang wala lang, Diyos ko naman, wag kang parang hapet na nakikinabang tapos hindi mo naman talaga gusto. Kasi sa totoo lang, wala ka nang pinag-iba sa gold digger or user. Kapag ganyan ang ginagawa mo, iba ang hindi mo alam sa nagpapatay mali siya at higit sa lahat, iba ang nagmamaang-maangan kasi nakikinabang. Okay? Wag ganon, my love. Bad yun. Nakakabwisit yun. Ay nako, sa mga nakaka-relate, you may post your comments over at my Facebook page, DJ Lala Banderas. For now, before tayo bumalik sa ating tutugan, paalala muna sa mga mahal ko, please, constantly ginagawa namin to keep you guys reminded na meron pa rin talagang coronavirus and we all have to be careful. Kaya sa mga kabisyo natin, please, doble ingat. Please, seryosohin natin ang social distancing. Please, makinig naman tayo, okay? Last stop ng ating hashtag biyaheng pinagtagpo pero hindi itinadhana ay para sa mga chances that we missed and opportunities that we lost. Ito yung para sa mga bagay na hindi natin nakuha kasi napalipas natin yung panahon or at that time hindi pa tayo ready. And when the time came na naging ready na tayo, the opportunity was no longer there for us to take. Totoo nga ang sinabi nila, love, hindi hihinto sa pag-ikot ang mundo dahil lang hindi ka pa handa. Hindi din babagal ang takbo ng oras kasi tinatamad pa tayong kumilos. It will keep on revolving and the time will keep on running. So seize every opportunity, my love, habang andyan pa. Don't let what could be turn into what could have been. Kung may chance na ma-promote ka, kahit hindi ka pa ready, sabak lang. Pwede mo naman matutunan yan along the way kung gugustuhin mo talaga. Kung may pagkakataong maging masaya ka, go lang, love. Huwag mong ipagpaliban pa. Make life choices that you won't regret. Always remember, my love, the journey of life is not meant to be feared and planned, but traveled and enjoyed. Okay? Sa mga kabisyo natin, pwede pa rin tayo mag-usap via Facebook page. Just key in sa inyong mga FB search engine, DJ Lala Banderas. You are still with me, DJ Lala, and you're still tuned in sa aking programang Byahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.
love kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.